Hello everyone! Welcome back! I have here po saging na saba. So, we are going to make dangdang Q. Dangdang Q means to heat it on a charcoal or to grill. So, ihawin po natin ang ating saging na saba. Kung sawa na po kayo sa turon, banana Q, yan. So, gagawa po tayo ng dangdang Q. Maiba naman. So, ito po ay pinaka-cheapest, pinaka-mura. Dahil ang tanging kailangan mo lang po ay asukal at saka margarine. At hindi naman po yan mauubos agad. Hindi naman po yan isang bilihan lang. Dahil for sure, marami po yan matitira. Okay? Simulan na po natin ang paggawa ng dangdang Q. Okay, one down. Ingay na naman ng ating Nagugulo na naman si Toby. Two down. Ang lalaki ng ating saging. Pagkatapos po natin mabalatan ng ating saging, ay tusukin na po natin yan gamit ang ating barbecue stick. So, isang malaki at kalahati. So, ingat po kayo ha, dahil matulis po ang dulo niyan. Ang ginamit ko po na saging ay hinog na hinog. Mas gusto ko po yung saging na hinog. Pwede din po ang manibalang kung gusto niyo po ng manibalang lang. Tapos na, so mag-ready lang po tayo ng ating uling. Tayo ay mag-iihaw na. Tapos ayan. Ayan talaga yun eh. Diyan tayo kumuha ng saging. May puso ng saging. Maganda ang ating view sa labas. Oh, napakaliwalas ng panahon. Napaka-greeny ng ating kapaligiran. Okay, so balik na tayo. Mag-iihaw na po tayo ng ating banana. Okay. So nakapagdingas na po tayo ng ating uling. Medyo mainit. Medyo pa lang. Medyo mainit na. Okay, so kailangan na po yata nating baliktarin. Oh. Ang bango. Oh, umiikot itong isa. Wait lang. Makisama kayong dalawa. Wala kayong coordination. May kanya-kanya silang buhay. Nakasunod na. Yun na nga. Baliktarin po muna natin sa kabila. Oh, it's beautiful. Kayong dalawa. Walang cooperation tong dalawang to eh. May kanya-kanyang desisyon sa buhay ito. So, luto na po itong isa. Palitan natin ng isa pa. Luto na. So, the last 3 na ating bananas ay luto na. Ayan na. Ayan, naluto na po natin yung ating inihaw na saging. So, meron pa ako ditong margarine. Tagalin naman po natin yung balot. Ang tawag ito? Yung kanyang papel sa loob. Oh. At saka meron po tayo ditong asukal. Maglalagay na po tayo ng margarine habang mainit-init pa. Ayan, di ba? Nagme-melt yung ating margarine na nilalagay. So, lagyan lang po natin yan lahat para mas masarap. Tapos, isausaw po natin yan sa asukal. Roll it over. Ganyan. Tapos, pwede niyo pong bawasan ng asukal. Pagpagan nyo.
Kasi mahirap po pag sobrang matamis. Matamis na po kasi yung ating saging eh. Ingat-ingat po tayo. Pag masobrahan tayo sa asukal, alam nyo na. Okay, so after that, just repeat the same process lang. And here is our grilled banana. So this is what we call dangdang Q in Waray. Papatikman po natin sa I'm so kanya excited. Tikiman time. kung pasado po ba. Papatikman po natin sa kanya kung pasado po ba yung ating ginawang dangdang Q. Hi, Aminang! Tikman mo nga! Dali na! Iba-blur na lang na dalawa. Tikman mo muna. Hi, Aminang! Ayan. Ang tawag dyan ay dangdang Q. So, it's a waray-waray word. Means, ihaw. Ayan. Parang ano? Review. Ano? Nilupak. Para siyang nilupak. Kasi meron siyang margarine. It's margarine. Oo. So para daw siyang... Yes, of course. Pasado? Kasado. Thank you. Bye. Alright. So, tikiman time na. Again. Kaya tayo nananaba dyan eh. Siyempre, unang-una matamis. And that's it for today, guys. Sana po ay nagustuhan ninyo ang ating recipe for today. Hanggang sa susunod nating mga videos. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Ito pong muli si Lord Hermosillo. Mag-iingat po kayong lahat. Bye!